Ang pagiging artista ay isa sa pinapangarap nating lahat, hindi lamang sa kasikatan, kundi sa maaaring idulot nitong karangyaan. Ilan sa mga simpleng tao noon ay naging sikat at naging matagumpay sa kanilang buhay dahil sa gantong larangan. Pero sa kabila nito, may mga artista din na sa kabila ng kanilang sobrang katanyagan at kanilang karangyaan ay unti-unting nawala ang lahat. Halika na at talamin kung sino-sino sila at kung ano ang kanilang lagay sa buhay ngayon. Ngunit bago tayo magpatuloy ay siguraduhin munang mag-subscribe sa ating channel at i-click mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga bagong upload na videos na ating pag-uusapan. Umpisahan na natin! John Lloyd Cruz. Sino ba naman ang hindi makakakilala kay John Lloyd Cruz? Isa lang naman siya sa pinakasikat at pinakamagaling na artista at modelo, kaya siya ay hinangaan ng kahit na sino man. Siya ay pinanganak noong June 24, 1983 at siya ang pinakabunso sa kanilang magkakapatid. Sa edad na 14 years old, siya ay naging miyembro na ng ABS-CBN Star Magic. Siya din ay naging miyembro ng grupong Kulits kasama sila Baron Geisler at Mark Solis. Ang pinakauna niyang teleserye drama ay Ang Tabing Ilog noong 1999 kung saan kapareha niya si Kay Abad. Pero ang pinaka nagpasikat sa kanya ay nang gumanap siya bilang Yuri sa palabas na Kay Tagal Kitang Hinintay noong 2002. Kung saan dito niya unang nakapareha ang kanyang longtime love team na si Bea Alonso. Pagkatapos nito ay nasundan pa ito ng mga magkakaibang pelikula at teleserye na lubos ding sumikat. Isa na dito ay ang movie nila ni Sara Geronimo noong 2009 na You Changed My Life na kumita ng tinatayang 240 million at itinanghal na highest grossing Filipino film of all time noong taon na iyon. Pero nagulat ng lahat dahil noong 2017, bigla niyang iniwanan ng mundo ng showbiz. Pinili niyang manirahan sa Cebu City bilang isang simpleng tao kasama ang kanyang partner na si Ellen Adarna at sila ay nagkaroon ng isang anak na nagngangalang Elias Modesto. Pero hindi nagtagal ang kanilang relasyon, sila ay naghiwalay din noong 2019. Pagkatapos ng kanilang hiwalayan ay madaming kumalat na larawan at videos ni John Lloyd. Ilan na dito ay nakita siya sa sabungan, pakikipag-usap sa barangay captain ng Cebu. At ang pinaka nakakagulat ay ang malaking pagbabago ng kanyang itsura. Madami ang nagsabi na naghirap na daw si John Lloyd at marami namang fans na nagsasabi na pinili lang ni John Lloyd ang simpleng pamumuhay. Ngunit, isang litrato naman ang lumabas noong May 2020 na nakapila si John Lloyd sa barangay para kumuha ng barangay certificate para sa pagbabalik niya sa Maynila. Ang pagbabalik na ito ay para sa pelikulang Servando Magdamag na una niyang proyekto para sa pagbabalik sa industriya. Hiling ng marami na ang pagbabalik na ito ay magtuloy-tuloy na para sa ikabubuti ng batikang aktor. Rostum Padilla. Tinawag bilang isang matini idol dahil sa kagapuhan dagdag pa ang kagalingan sa pag-arte, lalo na sa aksyon. Siya ay nakakatandang kapatid ng isa pang sikat na action star hanggang ngayon na si Robin Padilla na nakasama niya sa pelikulang Mista. Kinasal siya dati sa aktres na si Carmina Villaruel pero hindi din nagtagal ang kanilang relasyon. Kasunod nito ay nagpunta siya sa Amerika upang mag-aral na maging direktor. Kalaunan siya ay bumalik ng Pilipinas at siya ay isa sa 14 na housemate sa Pinoy Big Brother Celebrity Edition. Habang siya ay nasa loob ng bahay ni Kuya, dito niya pinakaunang inamin na siya ay homosexual. Pagkatapos nito, siya ay nawala ng matagal at nagulat na lang ang lahat sa pagbabalik niya dahil ang Rostum Padilla na isang matini idol ay isa ng ganap na babae at kilala na bilang Bibi Gandang Hari. Nagkaroon naman siya ng mga proyekto pero kakaunti na lamang, hindi katulad dati, kaya napagdesisyonan niya na bumalik kulit sa Amerika. Katagalan ay inamin naman ni Robin na si Bibi Gandang Hari ay isang Grab rider na sa United States. Sa kasalukuyan, isa sa mga pinagkakaabalahan din ni Bibi Gandang Hari ay ang kanyang vlog.
Jiro Manyo. Sino ba naman ang hindi naiyak sa palabas na Magnifico? Ito lang naman ang isa sa binedahan ng batang aktor na si Jiro Manyo. Sa pinakitang husay niya sa pag-arte dito, nanalo bilang Best Actor at ginawaran ng FAMAS bilang Gawad Yurian Plus Best Child Actor. Siya ay nagumpisa sa Star Magic noong 1999 pero siya ay natanggal noong June 2009 dahil sa unprofessional behavior niya. Siya ay nalipat naman sa GMA Network at napasama sa isang palabas na Pilyang Kerubin. Pero di nagtagal ay nasira ang karir niya dahil siya ay nulong sa illegal na droga at naging batang ama sa edad na 15 years old. Dahil sa pagkalulong niya, minabuti niyang mag-undergo sa rehabilitation sa payo na rin ng kanyang dating manager at direktor ng Magnifico at matagal na walang naging balita sa kanya. Subalit noong June 30, 2015, ikinagulat ng lahat ng may kumalat na video kung saan si Jiro Manyo ay pagala-gala na sa Naiya Terminal 3 at nang hihingi na makakain sa mga stop ng airport. Pagkatapos ng pangyayari na ito ay bumuhos ang tulong sa kanya, isa na dito si Miss Ai de las Alas na nakasama niya dati sa pelikulang Tanging Ina. Napabalita naman na siya ay nagtatrabaho na din bilang katukatulong sa isang karinderya. Ngunit isang nakakalungkot na balita ang lumabas noong January 17, 2020 dahil siya ay inaresto ng kapulisan sa Marikina City sa kasong pananaksak sa isang lalaki. Deborah San. Ang Salvador Clan ay kilala pagdating sa larangan ng showbiz. Landito ay sina Philip, Maha, Janela at Jen Luis Salvador na mas kilala sa pangalang Deborah San. Siya ay nakilala sa palabas na Pasan Ko Ang Daigdig, Pakawalan Mo Ako at Temptation Island. Madaming kontrobersiya ang pinagdaanan ni Deborah San sa buhay. Isa na dito ang pagdinay niya noon na nagkaroon siya ng anak noong siya ay 14 years old pa lamang. Samantala, noong 1989, napilitang pumunta sa United States si Deborah dahil sa pagkadawit niya sa ilegal na droga at sa taong ding iyon, kinasuhan siya ni Lorna Tolentino ng kasong estafa. Bumalik siya sa Pinas noong 2004 at kaagad siyang nakulong dahil sa anti-bouncing checks violation. Pero siya ay hindi naman sobrang nagtagal sa kulungan. Siya ay pinalaya dahil sa conditional pardon. Ngunit, noong 2019, gumulantang sa lahat ng isang balita nang siya ay mahuli muli dahil sa bypass operation sa Quezon City kasama ang kanyang anak na si Angela Salvador at dalawang kasama nito na si Gerald D. Guzman at Gonzalo Gonzalez. Sila ay kinasuhan ng Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 at napiit sa bilangguan hanggang ngayon. John Regala. Si John Paul Guido Boucher Scherer, o mas kilala sa pangalang John Regala, ay isa lang naman sa kinaiinisan ng mga tao sa mga pelikula dahil sa husay niyang umarte bilang kontrabida. Tinagurian din siya bilang bad boy sa mga action movies na kanyang ginampanan at nagkaroon ng mga karangalan. Isa na dito ang 2011 Metro Manila Film Fest Award bilang Best Supporting Actor sa pelikulang Manila Kingpin The Action Salonga Story. Sa pagiging successful niya sa kanyang showbiz career, ito ay nahinto lahat nang siya ay nalulong sa paggamit ng ilegal na droga. Dahil nga sa bisyo na ito, siya ay pumasok sa rehabilitation center. Sa tagal niyang nawala sa showbiz, si Regala ay naging environmentalist at nagtrabaho bilang president at CEO ng Project Green Evolution Incorporation. Sa pagbabago ni John Regala, siya ay sinubok muli ng isang malaking pagsubok dahil siya ay nagkasakit ng liver cirrhosis noong August 2002. Madami ang nagbigay ng simpatya kay John Regala nang may kumalat na litrato niya na sobrang payat na. Malayong malayo sa itsura niyang makisig dati. Ayon sa kanya, siya ay wala ng kontak sa kanyang mga kamag-anak simula nang mamatay ang kanyang ina. Madami din ang bumuhos na tulong para sa kanya sa pangunguna ni Nadia Montenegro, Chucky Dreyfus at entertainment writer
Aster Amoyo. Sila ay mga dating nakatrabaho ng aktor at gumawa ng paraan upang matulungan ito. Pero kalaunan, sila ay naglabas ng pahayag na ititigil na nila ang pagtulong kay Regala dahil ito daw ay hindi nakikipagtulungan sa kanila at mahirap daw kausap. Karagdagan pa, isa pa sa inaayawan nila ay inaabuso daw ang sarili nito sa labis na paggamit ng gamot. Sana ang bad boy na nakilala natin sa pelikula ay muli nating makita na maayos at may malakas na pangangatawan. Ilan ba sa kanila ay iniidolo mo? O isa ka sa mga sumubaybay sa kanilang mga pelikula? I-share mo naman sa pamamagitan ng pag-comment sa ating comment section ang naging reaction mo sa kanila at sa kalagayan nila ngayon. Huwag kalimutang i-like ang ating video. Muli, iniimbitahan kita sa isa pa nating channel, ang Bahay Kaalaman. Mag-subscribe ka na rin at panoorin ang mga video sa channel na yon na paniguradong may makukuha kang dagdag kaalaman. Huwag mo rin kalimutang i-subscribe ang ating channel at i-click mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga video na ating pag-uusapan. Maraming salamat!